Hi guys, now is June 10, 2021 here in Taiwan, 1:30 PM. Papunta tayo ngayon sa ASE para magpa-rapid test for COVID. Let's see what will be the result. Samahan niyo ako. Test booth. Ayan ang test booth. Tatawagin kapag negative. (7647) Right. 8. So ayun, natawag yung 7647 ID natin yon. Sabihin negative. Kung natawag, negative. Kapag di ka natawag, mag-stay ka doon. Tapos hindi ko alam yung mga susunod pang procedure. Pero thank God, we're negative.